Alright guys, time out muna tayo sa labahan Yan, dami kong labahan So time out muna tayo sa labahan At uh, meron tayong pag-usapan sa araw na ito Bigaming love, shout out to all And have a blessed Sunday Ito pa yung labahan natin guys So tambak ang labahan Pero bago natin pagpatuloy guys Ang ating uh, gawain medyo sumakit lang Mga balik ko sa kamay Uh, pag-usapan muna natin ang Pasko. Ang Pasko guys ay uh, tinatawag sa English pa ng Christmas. Tama ba 'yon? Pasko o Christmas? Ito ang ating uh, pag-celebrate sa pagsilang ng ating uh, Panginoong Hesus. Ang Diyos na nagkatawang tao para iligtas ang sanlibutan. 'Yon ang Christmas. Kung magtanong kayo sa akin ang uh, eksaktong pizza, wala nakasulat sa Biblia kung kailan talaga isinilang ang Kristo. Pero, isinilang siya bilang tao. Siya ay Diyos na nagkatawang tao. Hinubad niya ang kanyang pagkadyos at bumaba sa lupa para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Yun ang Christmas. Ano ba ang sabi ng Biblia? Bigyan ko kayo guys ng dalawang bersikulo na sana uh, maunawaan natin kung sino ba si Kristo, sino ba ang uh, ating tagapagligtas at bakit ito ay mayroong tinatawag na Christmas. Ulitin ko guys, ang Christmas ay December 25, isinilibrit natin ang kaarawan ng ating Panginoong Hisos. Ano ba ang sinabi dito sa mga propita tungkol kay Panginoong, Panginoong Hesus? Silipin natin guys. Ito guys ang nakalagay sa Isaiah uh, chapter 9 verse 6. Sapagkat isinilang ang isang sanggul na lalaki para sa atin. Ibigay sa kanya ang pamamahala at siya ay tawaging kahangahangang tagapayo makapangirihang Diyos, walang hanggang ama, prinsipi ng kapayapaan. So itong sinasabi dito guys, may lalaki na isinilang. No? Yung mabasa ninyo, walang hanggang ama. So mayroon tayong ama na isinilang pala kung ganun. Prinsipi ng kapayapaan. At siya ay tawaging kahangahangang tagapayo makapangyarihang Diyos so ibig sabihin guys mayroong Diyos na isinilang so pagkatapos dyan ayan ang sinabi ni Isaiah sa chapter 9 verse 6 sapagkat isinilang ang isang sanggol na lalaki para sa atin ibibigay sa kanya ang pamamahala at siya ay tawaging kahang-hangang tagapayo makapangrihang Diyos walang hanggang ama prinsipi ng kapayapaan ito nakasulat guys sa Old Testament sa Isaiah sa chapter 9 verse 6 ngayon punta naman tayo sa New Testament at anong sinabi sandali hanapin muna natin ito na tayo guys Nasaan na nakasulat ito guys ang nakasulat sa Matthew chapter 1 verse 20 uh, verse 23. Tingnan ninyo, maglilihi ang isang birhin. Oh, kung napapansin niyo guys, birhin pa siya bakit siya maglilihi? No? Isang birhin maglilihi at magsisilang ng isang sanggol na lalaki at tatawagin itong Emmanuel ang kahulugan nito ay kasama natin ang Diyos. So itong dalawang bersikulo lang guys ang ibigay ko sa inyo ha. So dito sa Matthew chapter 1 verse 23 ang sinabi. Tingnan ninyo maglilihi ang isang birhen at magsisilang ng isang sanggol na lalaki at tawagin itong Emmanuel. Nang na ibig sabihin pala sa salitang Emmanuel guys ay kasama natin ang Diyos. Bakit natin kasama ang Diyos? Balikan natin si Isayas. So balikan natin si Isayas chapter 9 verse 6. At ang sinabi, sapagkat isinilang ang isang sanggol na lalaki para sa atin ibigay sa kanya ang pamamahala at siya ay tawaging kahangahangang tagapayo makapangirihang Diyos walang hanggang ama at prinsipe ng kapayapaan o no? makapangrihang Diyos so ibig sabihin guys ang uh, isinilang pala na kinausap dito sa Matthew chapter uh, 23 verse 123 nakalagay tingnan ninyo maglilihi ang isang birhen at magsisilang ng isang sanggol na lalaki at tawagin itong Emmanuel. Ang kahulugan nito ay kasama natin ang Diyos. Akyat tayo sa 22. Nangyari nga ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamagitan ng propita. Sino ba nagsabi guys na may makapangriha, makapangyarihang Diyos na isisilang? Yon ang sabi ni Isayas Mayroong Diyos na makapang, makapangyarihang isilang. So dahil siya isilang, mayroong isang birhin na naglilihi. At yun na nga ang nangyari. Ipinanganak niya ang isang sanggol na lalaki. Nang ito tinawagin itong Emmanuel. Nang ibig sabihin pala sa salitang Emmanuel, ang kahulugan nito ay kasama natin ang Diyos. So sa bersikulong ito guys, dalawa lang binasa ko maintindihan mo na mayroong isinilang na makapangirihang Diyos makapangirihang Ama balikan natin ulit balikan natin ulit si Isayas para maliwan maliwanag sapagkat isinilang ang sanggol ang isang sanggol na lalaki para sa atin ibigay sa kanya ang pamamahala at siya tawagin kahangahangang tagapayong makapangyarihang Diyos walang hanggang ama walang hanggang ama prinsipyo ng kapayapaan so dito tayo guys sa salitang makapangyarihang Diyos no, mayroong isang sanggol na isilang na isang makapangyarihang Diyos at ang sabi dito sa Matthew chapter 1 verse 23. Tingnan ninyo, maglilihi ang isang birhin at magsisilang ng isang sanggol na lalaki at tawagin itong Emmanuel. Ang kahulugan nito ay kasama natin ang Diyos. So that is loud and clear guys na ang uh, itong uh, kapanganakan ng ating Panginoong Heso Kristo ay nagtataglay ng kapayapaan No, sinabi dito, prinsipi ng kapayapaan. Walang hanggang ama, hangahangang tagapayo. Alright guys, advance uh, Merry Christmas and Happy Birthday. No, kasi yung Christmas guys, yun ang nakalaan na uh, ipagdiwang natin ang kaarawan ng ating Panginoong Hesus, ang ating tagapagligtas ang makapangirihang Diyos na isinilang isang Diyos na isinilang salamat guys sa papanood ninyo at ako po ito sa puso nagpasalamat sa lahat ng mga kaibigan natin na sumusuporta sa akin maraming salamat at uh, kung mayroon kayong tanong kung bakit uh, sinabi kong si Kristo ay ang sinilang na Diyos makapangirihang pwede nyo mag comment sa, sa baba guys at pag usapan natin Mag-comment kayo sa comment section para sa sunod na vlog ay may vlog ko mga sagot ko. No? Isa lang talaga ang punto ko na gustong sabihin is Merry Christmas sa inyong lahat. Sana makarating ka tayo at magkikita-kita pa tayo sa Christmas. Sana abot pa tong host ninyo sa araw ng Kapaskuhan. Para kung meron kayong ibigay kay host, matatanggap pa habang may hininga. Alright. So, have a blessed Sunday sa lahat, guys. At mag-ingat kayo palagi. At maraming salamat. God bless you all.